Dali lang naman eh. Ikaw magde-deliver. Tapos, bibigyan ka ng komisyon. Pag nagustuhan ko naman trabaho mo, siyempre, tataasan ko na agad dyan. Ano, simple lang naman, di ba? Makakaipon ka dito, malaki. Mas malaki pa dyan. Eh, hindi ba masama yan? Baka mahuli ako. Huwag ka matakot mahuli. Ako, marami akong connection. Marami akong connection. Ano pangalan mo? Ano? Oh. Buknoy po. Buknoy. Elmo. Ako si Elmo. Yan. Ano? Tara. Sama ka na sa akin. Usapan natin to. Tang. Tang. 1 over 4 plus 1 over 4. Ano? Ano yun? 1 over 4 plus 1 over 4. Ano ba nakalagay dyan? 1 over 4. Hindi. Ano lang yan eh. 1 over 4. 1 over 4. 1 fourth. Para bang ano, di ba? Pag bibili ka ng baboy sa palengke. Madalas bumili ka 1/4 kilo nga, di ba? Alam mo di, 1/4 kilo. Kung minsan bibili ka ng dalawang 1/4. O di dalawang 1/4. Pag dalawang 1/4, 1/2 kilong baboy na yun. O, di ba liwanag? Eh, lang eh. Paano ko susulat yun? Kailangan paliwanag kung paano na ko eh. Patay tayo dyan. Malay ko dyan. Eh, kung nga di ko lang hindi tinuturo sa akin sa high school eh. Patagal ko sa high school. Basta ano, tira mo na lang dyan sa libro. Makukuha mo rin yan. Wala ka sa tiyamba mo eh. Ay, sus. Tatang, may dala akong pansit. Kain tayo. Hoy. Bakit ginabi ka? Di ba sabi siya huwag ka mapadilim? Ay, kasi po, nakakita na po ako ng trabaho. Taga-deliver po ng pagkain dun sa karinderya. Nalakas nga po ng benta po nila eh. Ito nga po, pinadalhan pa po ako ng mga tirang pansit. Suwerte mo naman. Pakain nga muna, baka maisip ko kung isagot dito eh. Hindi makukuha sa pansit yan, ano? Kailangan nagtsatsaga ka talaga pag-aaralan mo yan. Pansit, pansit. Huwag ka muna kumain habang hindi ka nakaka, hindi mo naintindihan yan. Pwede mo tinidol. Alam mo, swerte ka, Buknoy. Swerte, swerte ka talaga. Kasi ang hirap ngayon ng ano, ang daming walang trabaho ngayon, grabe. Basta ano lang, Noy, Bok. Po. Pagbutihan mo lang yung trabaho mo, ha? Apo. Saka papakabait ka rin sa amo mo, maging magalang ka. Yung mga tinuturo ko sa'yo. Pero ang pinaka-importante sa lahat, alam mo kung ano, Bok? Trabaho ko ng trabaho, pero sigurado yung mag-ipon ka. Ha? Magtabi ka ng pera. Kalahatin ang kinikita mo, ilagay mo sa ano, savings mo, para mag-ipon ka. Dan sa ganon, pag pwede ka na mag-aral, eh makakapasok na sa eskwela. Tatang naman, ayokong pumasok. Ayaw. Laki-laki ko na, grade 2 pa lang ako. Ayokong mag-aid yan kay bossing. Tsaka pagtatawanan lang naman ako ng mga klase ko eh. Ba't naman nakasama dyan? Tsaka, ayos lang yun. Kasi tutuksuin ka lang naman na. Buknoy na mula. Tsaka sasabihin lang naman nila na bawon ang pangalan mo. Buknoy, ang pangit. Hoy! Yung Buknoy alias ko lang yun. Di naman yun ang gagamitin ko pag pumasok ako eh. Ano gagamitin mo? Yung totoo ko pong pangalan. Ano? Basilio. Uy, baka tayo hinaharap si isa. Basilio. Basilio! Ang pangit! Ano naman kayo eh? Ano? Yung pumasok nang ayoko na talaga. Pumasok ka, para sa regal mga klase mo, Basilio. Stoy, oy, oy. Edison, kung ayaw niya pumasok, edi wag. Okay yun, decision na yun eh.
Ipilitin natin pumasok, baka matuto pa yan. Mas gusto niya yung ganyan, parang tanga. Yung bobo, walang alam. Tapos habang buhay hanggang tumanda, andun sa kalye, pag ganun-ganun. At tapos na, wakas ang istorya niyan, namamalimus na lang sa kalye, at mabuti kung ibibigay sa kanyang pera. Eh, walang pinag-aralan, bobo eh. Di ba yun ang gusto mo? Hoy! Buknoy, nasabi ko na sa'yo, makinig ka, ha? Kahit anong mag-iari, papasok ka sa eskwela. Kahit anong baho pa ng pangalan mo. Maligo ka.